Yung mga balot po nila dito na mga tanong po natin ay nagkakahalaga po ng 35 pesos na kada plastic. Alright, thank you. Papasada lang tayo. Oy! Shout out! Merry Christmas sa inyo! Ayun, Merry Christmas! Shout out! So ito po yung mga 20 pesos na kanila mga binibenta ng sibuyas. 20, kalamansi, 20 pesos. Ang kilo po ay 70 pesos. Siling pabaksi, magkano na? 70, 70 ang per kilo? 1/4. Bali 200 po. 280 ang per kilo. Ayun naman. Ang ating pong salay-salay na tungkukan po sa halagang 100 pesos din po. Pusit din po ay 100 pesos na mga tumpukan. 100 pesos sa mga tumpukan din po. Ito po yung mga ganun pong babae, no? Na mabibili niyo po rito sa halagang 100 piso. Tapos yung tumpukan po dito ay 50 pesos. Meron din po kayo mabibili. Ito po yung mga sapsap na hubad na binibenta po dito sa halagang 50 pesos. Napakarami, oh. ₱50 din po, napakasariwa. Espada, no, sa halagang 100 pesos. Gulyasan. Hello po, advance Merry Christmas po. Shout out po. Shout out kay Team Duterte. Magkano per kilo mo ng ano? Sayote? Sayote natin, 80 lang. Ayun, 80 pesos po yung mga per kilo ng sayote. Pino, mas mababa. Ayun. Good morning everyone. Dito po tayo ngayon sa Malabon, Tumpukan. At mag-update din tayo ng mga presyo ng gulay at mga prutas din po sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo po muli si Boss Lando. Tara! Let's go! Good morning. Good morning sa asawa niya nasa dulo. Shout out sa iyo. 20 pesos yung mga kalamansi. Magkano per kilo? 70 na. 70. Tumaas ang mga per kilohan po ngayon dito ng mga kalamansi. Okay, alright, thank you. So ayan po, papasadaan na lang po natin ang kanilang mga bentahan po dito ng gulay sa Malabon Fish Market. So shout out po na, advance Merry Christmas po. So malakas. Pala sa Tagaytay City. Merry Christmas. Ayun, advance Merry Christmas. Ano talong? 35 po. Yung mga balot po nila dito na mga tanong po natin ay nagkakahalaga po ng 35 pesos na kada plastic. Alright, thank you. Papasada lang tayo. Oy! Shout out! Merry Christmas sa inyo! Ayun, Merry Christmas! Shout out! So ito po yung mga 20 pesos na kanila mga binibenta ng sibuyas. 20, kalamansi, 20 pesos. Ang kilo po ay 70 pesos. Siling pabaksi, magkano na? 70, 70 ang per kilo? 1/4. Bali 200 po. 280 ang per kilo. Kuya, pagkano Ayun, talong? 280 rin po yung mga per kilohan ng kamatis. Talagang wala tayong mahilap, no? Kahit maliit po talaga ay binibenta na po. Wala na, 22. Ito po, 20 pesos. 20 po. Yeah, mga 20 pesos po, no? Pwedeng pang regalo, kalamansi, 20 lang. Pang regalo. Album pare, saka
Uy, Boss Lando! Ready na lang. Kala ko sino eh. Dito po ang mga per kilo ng kanilang mga gulyasan po o tambakol ay 180 na per kilo. Hey, tanggalin mo nun. Salaman. Ang ganda ng mga latag po nila ng gulyasan, no? 180 po ang per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. Pusit po dito may tumpukan po sa halagang 100 pesos. Dito naman po ang mga per kilohan po ng ating mga gulyasan po ay 120 na per kilo. Tapos 250 sa mga per kilo ng alumahan. $140 sa mga per kilo ng bluefin tuna. 180 sa mga gulyasan. Tapos may mga tumpok din po tayo sa halagang 50 pesos. 130 na per kilo ng tilapiyang Batangas. Ang ating putawilis ay 50 pesos na tumpok. 100 pesos naman po sa mga bangus tumpukan. May kabasi rin po tayo sa halagang 50 pesos na tumpok. So yan po yung mga update natin dito po sa Malabon, tumpukan. Oh, ma'am. Takot lagat, takot. 50 lang may bayad. 50 pesos na tumpukan. 100 pesos sa mga galunggong. Ang ating pong salay-salay na tumpukan po sa halagang 100 pesos din po. Pusit din po ay 100 pesos na mga tumpukan. Tapos may mga bangus din po sa halagang 50 pesos na tumpukan, 120. Tapos ang ating mga dalagang bukid sa halagang 100 pesos na tumpukan. Per piraso po ng bentahan po ng bangus dito ng 160, 130, 150, 140 na per piraso po ng bentahan po ng bangus dito po sa Malabon tumpukan. 100 pesos sa mga tumpukan din po. Ito po yung mga galunggong babae, no, na mabibili niyo po rito sa halagang 100 piso. Tapos yung tumpukan po dito ay 50 pesos. Meron din po kayo mabibili. Ito po yung mga sapsap na hubad na binibenta po dito sa halagang 50 pesos. Napakarami, oh. 50 pesos din po, napakasariwa. Ito po. Oh, ito. Tapos meron din po ditong bentahan ng mga espada, no, sa halagang 100 pesos. Isang mga kabasi sa halagang 50 pesos at mga kapak. Meron din po tayo makita ditong tumpukan ng mga bitbit at lapis. Sulod. Oh, libre ha, libre. Libre hawak. Ay, magpuksin. Anak ko, libre. Gulyasan po natin dito ay 200 pesos na per kilo.
Bakit na boss, pakiyaw? Eh, pwede lang na, madami na na. Ihawak ka kung maganda o hindi. Hindi po. Tumpukan talagang 50 pesos. Tapos yung mga per kilo po dito ng mga gulyasan po dito ay 140. Dito po ay 200 naman po ang per kilo sa mga malalaking gulyasan. Bossing, good morning. Advance Merry Christmas sa inyo. Merry Christmas din. Merry Christmas po. Shout out po, shout out. Magkano per kilo mo ng isugo? 320. Dito sa maliit, 240 po dito sa mga maliliit, 320. Yung bangus dagupan niya po ay 170 na isang piraso. Tapos ang tumpukan po dito ng mga bangus pa rin po, no? Nagkakahalaga po ng 150. Tatlong piraso na po na bangus dagupan. Ito pasadahan natin at medyo lumalakas talaga ang ulan. Hello po, advance Merry Christmas po. Shout out po. Sa mga Team Duterte. Shout out kay Team Duterte. Tara, Team Duterte. Duterte ako pare. Gusto ko, maubos ang ating lahat. Magkano po yung latag niyo pong tilapiyang Batangas? 120 pa rin, boss. 120 po sa tilapiyang Batangas. Sa Dagupan po. 200 pa rin, boss. Iyon. 200 pa rin po ang per kilo ni tatay dito ng tilapiyang bangus Dagupan. 120 po sa 120. Wala na, tilapiyang Batangas. So inaarya na po yan ni kuya dito, no? Iyon, no? 10 pesos na po ang ibinagsak presyo, no? 200 yun. Ay, salamat po. Thank you. Shout out. Akin ng sigarilyas. Ha? Sabahan mo ako? Magkano per kilo mo ng ano? Sayote? Sayote natin, 80 lang kilo. Ayan, 80 pesos po yung mga per kilo ng sayote. Pino, mas mababa ba? Ayun. Thank you, bossing. Dito po mga mangga po natin ay Pico. 140 po sa mga per kilo. Titit po natin ay 140 na per kilo. Kiat-kiat 100 pesos. So yun na nga po at nakakapag-update na tayo, no, sa ating mga kababayan. So baba tayo at meron pa tayo may update dito sa kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market.
Bangus po. 300 kilo. Ay, ate. 300 pesos sa mga per kiloan po ng mga yellowfin tuna natin, no? Sa tambakol nyo na magkano? 300 po ang per kilo sa gulyasan. Bangus po. 220. Ayun, 220 po sa mga per kilo po ng bangus, dagupan. Ganda yan, te. Nanay Noemi, maraming pong salamat.